Dahil ikaw lagi yung nag-share, isa pa dun sa napili namin ng bigyan ng 500 pesos. Ay! Ano yan? Thank you! Pamili na kami ng asukal at kape. Hindi na malabnaw yung kape ni Balong. Naunawan yung lagayan? Sino magkape? Thank you! Wow! Literal na gulat. Gulat na gulat. Malaking biyaya. Ganda na rin yung direct na yung ganda mo. Hindi mo na. Sipag talaga eh. Oo, talaga ng kakao. Ako niya. Lamas. Most wanted ka pa naman. Saan pupunta mga ina? Ama, ina. Ima, sama. Marong? Hindi ka na po. Hindi pa na, ano mo dyan? Ay, ang ilaw. Buti guys, hindi ganong malalim. Pag ano yan. Tuloy ako na. Ayun, nakakatakot ito, oh. Kita mo lang, buwanan. Good morning mga ka-dragon. Yan today is ano yan? Tuesday. Tuesday. Ay, Tuesday ka Tuesday. Wala na namang pasok guys. So dahil talagang ilang linggo na kami inuulan dito sa Mindoro at syempre sa buong Pilipinas. 3 linggo na yata. Oo, kaya yung business namin is open, sara-sara. Close Open, close, close, open. Mas lamang yung close. Mas masara yung close. So ayan guys, bali Masara yung close. mas lamang yung close guys. So ayan, dahil ganito yung panahon natin, siguro ito yung time na ito yung pinakamagandang time para mag-share tayo ng konting blessing dun sa ating mga consistent na sharer at saka viewers dito sa aming barangay. So dahil talagang ito yung time na tagkiriwi talaga, yung tinatawag na tagkiriwi dito sa amin. So kahit pambili man lang ng kape at asukal, yun makapagbigay tayo kahit papaano. Ayan, meron kaming pinili guys na mga talagang top sharer. Ilan sila? 5? Hindi naman. Ay, lima lang dito sa atin. Mga ilan din sila, mga condemn. 5 sila. May nawasan pa lang din sa 5. 5. Top sharer. 5 yung top sharer, Consistent. tapos yung consistent, tapos yung meron din May kami mga pinili na paputol-putol. hindi consistent, kumbaga naglalagpas sila ng mga On and off. yun. Siyempre, ayan, magpapasalamat kami sa mga masisipag na share yan, na taga dito sa amin. Ayan. Mas lalo silang magtiyaga na mag-share ng ating mga videos at mga upload. Kahit- Ayan, thank you so much. Kahit ngayon lang ulit tayo makapagbigay, share pa rin sila ng share ng video. So, may mga kasunod pa yan. Abang-abang na lang ulit sila. Sa mga on and off, i-on nyo lang. Para Para mag-on din, para better na rin kayo. nakarating tayo dito sa kabundukan na. Hindi yata dyan ang bandyon. Kunin mo nga yun. Ang una nating bibigyan guys, si Ronaldin na Batilan, ang pinsan ni Gigi. Congratulations! Tao po? Are you there? Manghingi po kami ng papaya. Walang dyan! Asaging! Saan ang sabi? Asaging! Ito yung bahay mo? May interview pa. Interview ng konto. Dolly Tupad, kasama ka sa listahan. Dahil hindi ka nakasama sa dole nung nakaraan, kami ang kukuha sa'yo maglinis ng kalsada. Kalsada.
ng baha. Mag-ipon ng tubig baha. Magiging kami papaya. Hindi, nahiya naman din. Wala kaming gulo. Nay, itasad ko kayo eh. Hindi, joke lang. Joke lang yun dahil dyan. May sadya kami. Dahil dyan, may sadya kami. Dahil ikaw ang nanalo ng 5,000 pesos. Hindi, ayan. Di ba na ano, dahil ikaw lagi yung nag-share, isa ka dun sa napili namin ng bigyan ng 500 pesos. Ay, Ano yan? Kaya tuloy-tuloy lang yan. Totoo. Tuloy-tuloy. Wala pala. Thank you! Na-surprise ka ba? Oo, hindi ko naman in-expect to eh. kaya nga sabi namin dun sa post, gugulatin namin. Kaya hindi namin kinontak talaga. Oo, hindi ko Siguro alam. nung nasilip mo yung tricycle, hala, andyan sila, parang ako yun ah. Hindi ko nga alam na kayo yun. Nagsigaw lang ikaw, di ba? Sabi ko, ilan anak kaya? Isa lang po. Ay, isa lang ba yan? Isa lang. Anong masasabi mo? Thank you! May pambili na ako ng pagkain na yan, pambaon. Maraming salamat. Yun. Picture tayo dito. Ganit, picture tayo. Kasi ganun mo lang din niya yung 500. Ipakita mo yung 500. Lastog mo ba? Basta. 1, 2, 3. Yun. Thank you. Zero yan na para 5,000. Thank you. Malay mo sa sunod. Keep it up. Zero. Charing. Thank you, ma. So yun guys, papunta naman kami sa susunod na masipag na sharer natin. Oo, magugulat sila. Yan guys, dito na tayo sa susunod na bahay. Ano ka na? Yung panyaw, nagpupit ako. Wala ni Nining. Saan ka, Jay? Dito, oo. Oo, hindi mo ni kapre. Bili ka mo ng kapre. Mabiling avocado. Ay, kawaran ni Kwan Jaja. Hindi. Dali. Hindi ako, piling na kaya. Meg! Ilabas mo ako. Sino bili ka? 2 kilo ako. Na, kadami. Daw mangga. Ay, kahapon may nagtinda sa aming kuan buhed. Nakuha na kasi yung 10 kilo. Kaya natin sana bili ka mo eh. Si Raquel? Raquel? Raquel na. Ano di ba nakapo ato sa iyo? Wala lang si O. May sobra. Maligat siya. Hindi ko pa lang alam yan te, yung nagdating. Pero iba yung kuwan, pinagkukunan mo. Siya rin lang, pero parang iba-ibang sensyon mo. Pag kuwan pala na, pag sobrang inog na rin, nag-ugat na. Kaya nga nag-ugat sa loob. Kaya may nakalabas yung ugat. Alam mo kasi kahit umaga, mahirap na siya, kinahapunan pwede na yun. Ako pagdating ko, malukluto. Actually, may pakay kami sa'yo. Hindi yan avocado. Pero ilagay na sa plastic yan. So, bilhin na namin niya para ano. Wala pa dalawa ako. Sige, okay na yan. Nagiging ng isa. May previous ka tuloy. Nagka-previous ka. Dahil, Si Avocado Girl. Sana ako magkuha. Ay, nagdatingan sila kagabi. Naawa man ako. Galing ano yan, di ba? Mga katutubo. Kunting. Iya. kalayo pa ng piyag ko na niya. Dito kasi binababa sa kanya yung mga ano, galing bundok. Yes, binibenta niya na lang din. Siya nagbebenta. Oh, yun, meron kaming pakay sa iyo dahil ikaw ang isa sa napili na nanalo ng 5,000. 5,000 na yung Ayan. Siya rin po yung isa sa masipag na mag-share ng aming video. Buti lang pambili ng kape sa Panggatas. dahil ano, dahil Avocado. dahil tag-iriwi talaga ngayon. Panggatas gitnong dalawa. Nasaan na yung dalawang ano, bulinggit? Kunti. Na ano nila nilalaro. Sa'yo? Dahil ikaw ang isa nabili namin, meron pa 500 pesos. Talaking lang.
Akin na rin yung 200. Dahil dyan, may free tayong avocado. Charing. Ayan, thank you sa pag-share mo at saka syempre sa mga pag-like and comment sa aming mga vlog. Anong masasabi? Share pa rin. Picture tayo. Thank you. Picture tayo na Dito naman tayo sa pangatlong bahay. Pero yung pangatlong kasi on and off kasi to eh. Kaya yung kanyang ayuda ay on and off din. Tao po! Magiging kami ng ano? Ano po? Walang bunga. Hindi ko alam kung may bunga po. Ayan o. Wala. Ayan o, 3 piraso. Saan? Ayan o. Tamalong ulyo man, tal-talaw. Muta mo eh. Ayun o, meron nga din. Diba? Ay, paano? Dahil ikaw ang isa sa napili namin na masipag mag-share at mag-comment sa aming mga ina-upload. Yan, meron kang 300 pesos. Ay, maraming salamat po. Ayan, thank you din. Ayan, baka magtaka ka kasi sa iba, 500. Sila kasi ano, sila ka kasi continuous yung pag-share nila. Kumbaga, lagi silang nag-share. Pero hindi naman namin kayo noobliga kasi alam mo naman namin na minsan walang load. Okay lang din naman, wala Pero namang kahit wala akong load minsan talagang nag-share ako nag-like ng mga posts niyo. Kaya sa susunod, itodo mo na. Hindi lang todo. Pang-full talaga. Oh, ayan, ano masasabi mo? Maraming salamat po sa Dragon Lady na kahit pa paano nabigyan ako ng konting biyaya. Yeah, welcome. Pambili ng asukal at kape. Okay. Salamat po. Dahil dyan, mag-picture tayo. So ayan guys, nandito naman tayo sa pangatlong bahay. Pangapat na tayo. Ay, pangapat na ba? Yes. Okay. Isa sa Panggulayan. Sinini. Ayan, isa rin siya sa ano, on and off. Kaya on and off, mayroon kang Patay sindi. ano, aming ginulat ngayong umaga. Thank you! Wow! Literal na gulat. Gulat na gulat. Malaking biyaya. Pambili ng Salamat! Actually, yung talagang consistent, 500 yung sa kanila. Kayong on and off. Okay na yan. Uy, 300 pesos. Malaking bagay na rin. Ay, sobrang malaking bagay. Thank you. May pambili ka na ng kape. Dragon fruit. Mag-picture na tayo. Yan, pangatlong, ay, panglima. Tao po. Tur. Saan? Palayag sitaw. Pabili nga ng ampalaya mo? Ano lang, ganito. Yes po. Good morning po. Bakit po? Dahil dyan, singiling ko nga yung utang mo. Wala akong utang. Wala akong utang sa iyo, boy. Pasok ka na lang namin sa purpose. Oh, sige, purpose pa. Pwede ba? Isalin niyo lang. Hindi ka ba kasali? Natupad. Hindi ka kasali sa purpose? Kaya nakita yung sa'yo. Hindi ba ako makasali? Dahil dyan, isa ka sa gugulatin namin. Boy! Nagulat ka ba? Hindi ko alam. Ano kasi ako nasali? Nasali ako? Oo. O dahil on and off pa, on and off kasi hindi naman consistent yung pagkukan mo. Meron kang 300 pesos. Ah, yes! Thank you, Lord. Hindi ba pwede na lang ano? Hindi yung mga consistent Kape asintal. Yung mga consistent na 500. Ay, salamat naman. Diyos ko. Di ba may pagdakot kami usukal kape? Wala kaming bigat. Ayan sila yung mga kanila ngayon, kape na sukal. Kape asukal dahil walang hanap buhay ngayon ng people of the world. Kape asukal na lang sana. Pabilhin niyo pa ako eh. Lekaw! Ay, sobrang na sa kape at sukal. Isang Ala! Kasukal. Asukal. Anong masasabi mo sa Dragon Fruit Ladies? Thank you po ng marami. Continue sharing and heart and love. Charot. Salamat po. Pamili na kami ng asukal at kape. Hindi na malabnaw yung kape ni Balong. Hindi na unawan yung lagayan. Sige, magkape! Ganun na unawan niya yung ano. Kape, ganun na lang, ma'am. Di, ano na ngayon, malabo na. Hindi na malinaw yung kape. Thank you po, Dragon Fruit. Oh, picture tayo. share na. Aray, yung picture kami lahat. Aray, yes, napili pala ako. Kasi minsan, ma'am, hindi naman sa akin tong cellphone. Ay, dali ah. Hindi kasi sa akin, ma'am, ang cellphone. Kaya minsan, hindi nakaka-share. Kung nahiram ko lang tong ano. Nakakatuwa at na-appreciate nila yung konting tulong natin sa kanila. Oh,
Galing si Gigi, kahit walang mangga, naghahanap ng mangga. Ay! Nagulat ka ba? Nagulat ang isa nating, magsingil lang kami ng utang. Ay, sige. Ayan. Ano? Go eh. So ayun mga ka-dragon, dahil isa si Ate Sonia sa napili naming top sharer. Ay, sige. Yan, meron siyang 100 pesos. Naiwanan. Ako, naibusan ka, George. Naibusanan eh, Sonyan. Pang-anim ka. Ay, sige. Bakit 500? Ay. Meron ka. 500 pesos. Thank you. May barya pa, 300 lang. Ay, isang doktor ang nagsukli namin. Talaga nakakagulat na rin. Yung mga ano kasi, mga Siguro kapon ginabangan mo. Oo, talaga. Hindi na rin ako ginugulat ka. Awan. Ay, Ate Bakar, ginulat ka na. Ulat ka mo pa. Ay, hindi tayo nasama. Sabi ko, Atis, ay, Michelle, ginulat ka na? Wala pa nga, ate. Kailan kaya tayo gulatin? Malay mo buka ngayon. Malay mo sa panaginip. Ano masasabi mo, ate? Thank you very much. Sa susunod, 1,000 na to, ha? Basta tuloy-tuloy lang. Oo, sige, thank you. Ay! Palaki ng palaki pala ito. Thank Basta you. consistent. Ay, sige. Thank you din. Thank you very much. Sa effort niyong pag-share. Meron akong pambili ng asukal kape. Yan. Pare-pareho talaga kayo sa kape. Oo, wala talagang asukal kape. malamig kasi Malamig ang panahon. Pangan ng pangan. Sabi niya pa sa akin, Ate Sonia, magwa ka na ng tilapia. Malay mo, may ayuda ka sa dragon fruit. Wala pa nga, magkaroon ako ng utang na yun. Dinibira niya ako ng linggo. Sabi niya, hala, hindi ko pa sure kung magugulat ako. Picture na tayo. Ayan guys, dito na tayo ulit sa pangalawa. Pangalawa sa huli. Kayo naman nagre-react kayo eh. Pangilan sa... Ilan ba sila lahat, Pito? Ay, pang-walo. Pang-walo sa atin nini pa ka. Magkano ito? 500 yan, George. 1,000 ka. Tao po. Saan ang bahay noon? Sa tinakigtot, yung may green sa Wow. Ganda na. Ay, Rose! Ate Rose! Say Rose? Siya ba siya? Ikaw ba sa Ate Sally? Magsingil ka sana kami, te. Ah, siya yan? Ikaw si Rose Magbanwa? Oo, siya si Rose. Ah, siya pala ba? Kaya Ikaw ba si Rose Magbanwa? Oo. Dali, te. Wanted ka? Meron baga kaming meron kaming sabihin sa'yo kasi Kaming kwan? ginabaha ka na dyan, te, ah. Bakit? Kunin lang sana namin yung Sali ka daw sa lunes. Pangalan ng mga anak na eh. Wala pa nga na yan. Sige, ilan? Ano? Sino muna? Jomer? Ano yun? Yes, Jomari. Ah, Jomare. Joke lang. Ilang taon? Ayan, te, dahil ikaw ang napili namin, isa-isang gugulatin. Aroy, ayan. Yes. Yan, meron kang. Ako, may kukulong ako. Meron kang 500 pesos. Wow. Galing. Yan, dahil ikaw ang isa sa top sharer natin. Yan. Ay, thank you very much. Yes, thank you din, Te, sa pag-share. May Sana May pabili ako ulam. ulam. Kape. Oh. Pero talaga sila, kape at pasukan. Kasi malamig. Oo nga. O, yan. Ayan. Picture tayo, Te. Yan si ate lagi nag-share to eh. Sakto, wala akong kape. Picture tayo. Ako naman. Okay, last. Kasi spa. Hingi tayo ng rambutan, guys. Ay, kanya-kanya sungkit daw. Kanya na daw, sabi niya. Ikaw, sungkit. Kanya-kanya sungkit. Sa inyo na yan. Oh. Sa amin na kasi naka-vlog. Suntukin kita. Kabait ka mo. Tutuhanin ko to. Ay, pa Hindi ako nagtuto. Get ka nga daw sa... Hello, Lucy. 11 months, Lucy. Yung sa... Birthday ni Lucy ngayon. Wala, hindi pa. Ano, 11? Ngayon, 18. Ay, ngayon ba? Magka-birthday September pa yan. Hindi, 11 months niya nga. Magka-birthday Dahil birthday mo ngayon, kay Jube. mayroon kang 1 kilong bigas. Kunin ng bigas sa tricycle. Kaya hindi. Ito ako pang first. Di ba yung ginasabi mo, bigas? Wala kayo. Ayun ang panggulat, 1 kilong bigas. Sabi nila muli. Oh, diyan. Ang naman, ikaw kakaon.
Ayan guys, may naman pang hindi na nagpaalam sa may-ari eh. Gusto na lang sila nanungkit. Hindi, ilaw pa yan. Sige, isa lang kami. Sige na, na. I-reveal na. Bigay man na yung Dito na eh. Hindi naman sinimul yun. So ayan, dahil ikaw ang isa sa napili namin top sharer, meron kang 500 pesos! Thank you po. Expected mo na yun, Ate Baka? Hindi. Siya ang isa sa ating top share. May 500 si Lucy. Yan, birthday niya ngayon, 11 months. Happy 11 Thank you po. Ka-birthday mo si Daddy ni JD. Ayaw niyo. Makikikain na lang kami dito, ha? Lucy, ha? Lucy, ah. Damihan mo. Maglitsyon ka. Nagtilapia si Kuya Juby sa birthday niya. Doon na tayo magkain. Tilapia na lang yung regalo ko kay Juby sa birthday niya. Sila paglaing na tilapia. Malalaking tilapia ibigay ko kay Kuya Juby. Picture tayo. Thank you po sa inyo mga idol lods. Thank you sa sponsor. May pangbili na ng May gatas. pambili ng sopa si Lucy. Nagna. Thank you. Magbukas pa kaming tindahan. Lucy. Oh, lalim. Hello.